Dito sa vlog na ito, ituturo ko sa inyo yung tamang pag-shoot ng open door. Bali, tatlo kaming videographer this time. So, ito yung ating editor. Siya ang magsushoot sa likod ni Bride. This time, gagawin namin, nakapwesto siya sa likod talaga ni Bride. As in, pipilitin niyang tumago sa likod ni Bride na make sure na hindi siya makikita ng camera kong yon. So, kapag hindi nyo nakita mamaya yung result, kung ano yung mga na-shot namin, ibig sabihin, palpak kami lahat. So, mag-goodbye na lang ako ng biglaan. Bahala na kayo. So, good luck sa aming lahat. Ganito yung pintuan ng simbahan. Ang kagandahan, merong liwanag dito, may butas dito kung saan pwede tayong kumopya ng exposure. Ayun, tsaka meron din doon. Doon tayo pupokus sa gitna ng pinto. Okay? Tour ko kayo dito sa labas. Okay, magsisimula na rin ang entourage. Ayan. Imbis na nagtatrabaho ako, nagbablog na lang po ako. Shoutout po sa akin at sa Raymer Studio. So, ito yung door. Usually, dito sa pwesto ni ate, dyan nakapwesto si Bride. Actually, yung palatandaan namin, itong radyo, dapat sa baba ng radyo na yan, ng speaker na yan, yan nakapwesto si Bride dito sa part na to. So, medyo malayo yung agwat niya sa may pintuan. Ayan, ito yung pintuan. So, ito naman si Groom, kasali ko yan naka-ready na. At ako ay pwesto dun. Regarding pala sa lens na gamit ko, ito ulit sa mga vlog na napapanood nyo, 90mm ng Sony. Ito ang gagamitin ko sa Bride entrance. I-autofocus ko to sa entourage at manual focus sa open door. Sa iba, ang ginagawa nila, autofocus tuwing mag-open door. Pero medyo delikado yun. Depende na yun sa lens camera mo kung kaya niya yung autofocus pag nagbukas yung pinto. Kasi kadalasan, pag bumukas ang pinto, nagpa-find focus na agad yung camera mo. Kung makikita nyo, actually dito sa Sony, meron tayong iba't ibang klaseng autofocus. Pag sinek natin to, meron tayong focus area. Andito tayo nakalagay sa center. Meron namang zone. Hindi ko na i-discuss yan. Hindi naman ako mag-autofocus Pero for now, isa-set ko na lang sa center yung focus ko. Kasi gusto ko naka-center focus sila. Simulan natin. Ang aperture natin, kailangan gawin nating f4. F4, kung gusto nyo mas mataas pa dyan sa f4, mas okay. Bakit kailangan natin na f4? Para yung depth of field hindi sobrang lalim. Kapag ka naka 2.8 kasi tayo dito, possible na hindi nakafocus kay Bride yung pagbukas ng pinto. So, ngayon naka f4 na tayo. Kailangan natin ilagay ang focus natin dun sa mismong gitna ng pinto. Kung mapapansin nyo, merong red. So, eto yon, yung mga red na yan, ibig sabihin, dyan ako nakafocus. Adjust pa tayo ng konti. Kasi si Bride ay hindi doon nakapwesto, kundi nakapwesto siya sa likod ng pinto. So, double check natin. Mukhang yung mga taong na nandun, kita mo nakafocus na. Ibig sabihin, pag pumesto si Bride doon sa likuran na may pinto, ibig sabihin, focus na yan. Dahil kita mo yung red na yon. Kahit yung babaeng nandun nasa dulo, naka-focus pa rin siya dahil naka-F4 tayo. Imagine mo 2.8 yan, hindi na yung focus niyan. As in, medyo mahihirapan kayo kung saan tatama ang focus niyan kapag naka-F2.8 kayo. Kadalasan nawawash out yung shots. Sobrang liwanag na akala mo lalabas na sa San Pedro. Paano ba natin gawin yun? So, minsan pag sarado yan, halimbawa, sarado din tong part na to, kukopya tayo ng liwanag sa bintana. Mayroon bintana dito sa part na yun. Ayun, no? Yan yung bintana. Kukopyahin natin, then didiliman natin shots. Ayan. Pag nakita na natin, kagaya ng taong nakatayo na yun, okay, double check ko yun. Okay, silhouette lang siya. Perfect yan, ibig sabihin. So, pagpunta natin dito sa mismong pintuan, ibig sabihin, tama na yung exposure natin. Pag bumukas ang pinto niyan, ibig sabihin, silhouette lang talaga si Bride. Wala ka naman talagang choice dito. Silhouette mo talaga siyang makukunan, which is yun talagang kailangan natin makuha, yung silhouette niya. Siyempre, another na kailangan natin na i-consider is kailangan pantay yung tripod natin. So, meron tayo dito. Tingnan natin to. Ito. Make sure na pantay yung pagkakapwesto
ng tripod mo. Oops. Antayin ko lang yung bilog na yun. Yan, yung level nan. Tapos, lock ko. Yan, nakalock na. So, pantay na siya. Ngayon, gigitna na lang tayo. Dito sa may gitna. Mamaya, pag simula na ng bride entrance, dito tayo gigitna. So, lalapit ako dito mamaya. Ganyan. At isa pa, dapat i-consider natin kapag nag-shoot ng bride entrance, make sure, ito ay kung meron ka lang naman, 4K. Iseset natin sa 4K. Ito naman ay optional lang kung meron ka lang. So, iseset ko sa 4K ang video ko. Bakit? Para mas malaki. Pwede kang mag-zoom in at zoom out sa video na makakapture mo dito. Kasi one take lang to. Ang problema ko lang sa 4K ay 30 frames per second na lang siya. May slow mo ko pa siya ng konting-konti na lang talaga. Or halos hindi na. Ganun. So, may choice ka rin kung ayaw mo naman ng 4K. Make sure, siguro, dapat dyan ay 120. Okay, 120 frames. Isagad na natin sa pinakamataas, 120, 100M. Okay? Yan, sagad na natin. Pero ako, mamaya, ang gagawin ko ay 4K. So, kung malimutan ko man mag 4K, pwede na 120. Kahit na 1080 lang siya. Okay. Again, pagdating sa aperture, kailangan naka F4. Pagdating sa focus, kailangan manual. Pwede kang mag-auto, pero make sure na kaya ng lens mo o kaya ng camera mo na hindi siya magpa-find focus habang bumubukas ang pinto. Pagdating naman shutter speed, hindi ako sumusunod sa 180 degree shutter rule. Basta shoot ko lang siya sa tingin ko ay tama ang output ko. Like ganyan. So siguro gawin kong ISO is 100. 100, pinakamababa. Para kaya ko pambabaan ng shutter speed ko. So, ano nga ulit yun? F4 tayo para sa aperture at yung exposure natin. Kinopya natin yung exposure mula sa bintana. And then, pag nag-open door yan, masusure mo na hindi ka papalpak dyan. Okay, start na tayo. Okay, good na to. Pantay na tripod ko. Yung photo natin, nandun na. Ayun siya. Naka-ready na ako. Sobrang dilim ng shots ko. Mukhang pantay na rin siya dyan. Hindi ko na siya titignan. Hayaan ko na siya. Hindi ko na rin siya gagalawin. Okay, naka-F4 na ako. 200 yung shutter speed ko. Tingnan natin kung naka-focus ako. Hindi kita yung pula pero naka-focus ako doon. Okay. Mukhang okay naman. Medyo ginalaw ko yung focus ko pero mukhang hindi naman gumalaw yung camera ko. And then mukhang tama naman exposure ko. Hayaan ko lang makalakad siya. Ang galing si Ma'am Carol sa likod ni Bride, hindi nakikita. Oops. Okay. Medyo mabilis ang lakad ni Bride Medyo bagalan natin ng konti. Hindi niya ako pakinig dito. So, hintayin ko lang makapasok konti. I think pwede na yun. Lalayo na ako ng konti. For now, dito na ako pwesto. Ayusin ko na yung exposure ko. Kailangan kita na yung face ni Bride this time. Okay. Lagay ko na sa autofocus to. Ayan. Okay, good na yan. Okay, medyo kita na yung face ni Bride. Naka-autofocus na ako this time. Layo pa ako ng konti. Naka 90mm kasi ako Okay. Hindi ko nagagalawin muna. Sige, gagalawin ko na pala. Nagbago isip ko. Okay, magbe-bless siya. Manual focus muna ulit ako. Okay, nakuha yung pag-bless. Nakuha din yung pag-bless. Medyo na-autofocus bata ako sa manual focus Pero mukhang okay naman. Tignan na lang natin mamaya. Okay. Reaction na room. Huwag kakalimutan. Manual focus para sa reaction room. Okay. Wait po. Magbe-bless na si groom. Go. Bless muna. Nalimutan. Bless muna, sir. Ayan. Okay, lipat ako sa kabila. Sige ma'am, go. Yan ang ating creative. O siya na, salon niya yun. Kaya na ni creative yon. So, hindi ko na nabutan nakaharap kasi sa creative. Pero kanya na yun, salon na niya yun. Tatlo naman kaming cameraman dito. Okay. Lalayo pa ako ng konti. Ako,
Itong mahirap pag 90mm ka, hindi ako kita ng photo dito or video. Ayan, nakita ko ng photo, thank you. Makukunan ko yung pagbe-bless ni bride. Ayan. Okay. Yun lang. Okay. So, yung videographer natin, Hello. ha? First time akong Pawisan. Tapos nanginginig ako. Ayan. Yung ating creative. Hindi siya nakita sa likod. Okay, tapos pagpasok ng Ika. card, hindi ko na alam ang gagawin. Nakulan ba ako Eh, mukhang okay. Ako, hindi ko rin alam kung sa cellphone ako nakatingin, sa vlog ako nakafocus. Hindi to sa ginagawa ko. Okay, sige, cut ko na to. Maraming salamat po sa panonood. Okay. Sige, pakita ko muna to. Ayan, paalam na po ako. Maraming salamat sa panonood. Siyempre, panoorin niyo muna kung ano yung mga na-capture natin. Tignan natin to. Let's go.